Sa linggo na magsisimula ang election period kaugnay ng magaganap na halalan sa Mayo. Kasabay nito, ipatutupad na rin ng mga otoridad ang gun ban na tatagal hanggang June 12 ngayong taon. Ito ang balita ni Lea Ilagan. Sa linggo, January 13, ang simula ng election period kaugnay ng 2019 midterm elections. Kasabay nito ang pagpapatupad ng gun ban sa buong bansa. Ayon kay PNP Firearms and Explosive Office Director, Police Chief Superintendent Val de Leon, mawawala ng bisa ang permit to carry firearms outside of residence ngayong election period. Ibig sabihin, bawal ang pagdadala ng baril ng walang gun ban exemption galing sa COMELEC. Babala ni De Leon, mahaharap sa kasong illegal possession of firearms at paglabag sa Omnibus Election Code ang lalabag sa gun ban. Pinagbabawal din ang paglipat ng mga employees under the civil service rules at saka yung permit to carry is suspended. However, the movements of controlled chemicals, the firearms and the permit to carry is allowed if the COMELEC grants the COMELEC exemption. Hindi rin aniya maaaring magbitbit ng baril kahit ongoing na ang proseso ng gun ban exemption. That is subject for confiscation and corresponding cases will be filed. You already enjoy the carrying of firearms kung under process, hindi pa siya guarantee. Kaya paano kasi kung na-deny, di ba? So better pa rin to wait for... Sinabi pa ni De Leon na asahan ang pagkakaroon ng checkpoint sa iba't ibang lugar sa bansa. Kaya't dapat natandaan ng publiko na ang isang lehitimong checkpoint ay nasa maliwanag na lugar. May maayos na signage at pinamumunuan ng opisyal ng PNP at may kasamang COMELEC representative. Naka-uniforme ang mga pulis at mayroong ID. Plain view lamang ang gagawing inspeksyon ng mga pulis at bawal pabuksan ng mga ito ang pinto at trunk ng sasakyan. Payo ng PNP sa mga motorista, patayin ang headlight, buksan ang ilaw sa loob ng sasakyan at ibaba ang bintana kapag nasa checkpoint ng mga pulis. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame. Nasagip ng Quezon City Police District Station 6 ang dalawang menor de edad na biktima umano ng human trafficking. Dadalhin sana mga ito sa Pangasinan upang magtrabaho sa isang bar. Ito ang balita ni Bernardadis. Huli sa in-trumpet operation ng Quezon City Police District Station 6 sa Kalayaan Street, Barangay Batasan Hills, Quezon City, ang isang lalaki dahil sa paglabag sa Republic Act 9208 o Anti-Trafficking in Persons Act. Kinilala ang suspect na si Manuel Joshua Sanchez, 21 taong gulang at tubong Samar. Ayon sa mga pulis, dumulog sa Batasan Police Station ang ina ng isang minor de edad dahil plano umano ng suspect na dalhin ito sa Pangasinan para magtrabaho sa isang bar. Kasi yung anak ko, naki-open dito sa cellphone ko. Tapos nakalimutan niya i-log out. Kaya nasundan ko lahat ng mga conversation. Hanggang sa, ang sabi ng bakla, dadalhin sila ng Nueva Vizcaya. Ngayon ay yung Pangasinan kasi nung nakaraan, hindi natuloy. Ayon kay QCPD Station 6 Deputy Commander Sandy Caparoso, may nauna ng sumbong ang ina ng biktima na ibinugaw ang kanyang anak sa ama ng suspect noong nakaraang Nobyembre. Sinabihan natin sila na mas maganda kung maaktuhan natin yung pagbubugaw na ginagawa ng suspect. At kanina nga lumapit ulit sa atin at ang information sa atin ay nakipag-communicate itong suspect doon sa biktima through FB Messenger at inaalok sila ulit ng trabaho at dadalhin nga sila somewhere in Pangasinan. Nahuli ito na papasakay ng taxi kasamang dalawang minor de edad patungo na sana ng Pangasinan. Todo tanggi naman ang suspect sa bintang sa kanya at sinabing inutusan lang siya ng isang nagngangalang Lisel na sunduin ang mga biktima para pumasok sa trabaho. Tapos nagulat po ako nung susunduin na po namin sila, bigla na po may mga pulis. Ladies po. So GRO? Opo. Ganun lang po. Hindi po ako nag-recruit noon. Si Lisel, kaibigan po nila, pinasundo lang po sa akin. Ayon pa sa otoridad, isinailalim nila sa drug test ang suspect at positibo umano ito sa ipinagbabawal na gamot.
Dadalhin naman ang dalawang nailigtas na minor de edad sa Department of Social Welfare and Development upang isailalim sa counseling. Bernard Dadis, UNTV News and Rescue, Philippines. Bugbog ang inabot ng driver ng isang kotse matapos mabangga ang isang motorsiklo. Sa kuha ng CCTV ng Barangay 335 sa Santa Cruz, Manila, makikita ang pagtilapon ng driver na motor matapos mabangga ng isang kotse sa Rizal Avenue at Fugoso Street pasado alas 10 kagabi. Agad bumangon ang driver ng motorsiklo. Nilapitan ng kotse, bitbit ang isang baril at binugbog ang driver nito. Nagtamo ng sugat sa mukha ang driver ng kotse at iniinda pa rin ito ang pananakit ng dibdib. Agad namang tumakas ang motorcycle rider matapos ang insidente. Hinihikayat ng Philippine National Police Women and Children Protection Center ang mga kapitbahay o saksi sa pang-aabuso sa mga kababaihan na agad na rumisponde upang mailigtas ang biktima. Ayon sa PNP-WCPC, hindi dapat maging hadlang ang isang isyung away mag-asawa lamang ang nangyayari upang masaklolohan ang biktima ng pananakit o pang-aabuso. Ito ang balita ni Aileen Cerudo. Ayon sa United Nations o UN, ang isa sa mga pinakadelikadong lugar para sa isang babae ay ang sarili niyang tahanan. Base sa kanilang ulat noong 2017, 137 kababaihan ang namamatay araw-araw sa kamay ng kanilang asawa, kasintahan o kamag-anak. Lagpas ito sa kalahating porsyento o 58% ng bilang ng mga kababaihang biktima ng pang-aabuso sa buong mundo. Ayon kay Police Chief Superintendent William Macavinta, ang hepe ng PNP Women and Children Protection Center o PNP-WCPC, nangunguna rin sa bansa ang kaso ng pisikal na pang-aabuso sa mga kababaihan. Ilan pa sa mga uri ng pang-aabuso laban sa kababaihan ay sexual abuse, psychological abuse at economic abuse. Ang kadalasan din mga sangkot dito ay mismong kakilala ng biktima. Kalmitan po kasi kilala ng biktima yung perpetrators, either mag-asawa or mag-live-in. So, ayun ang nangunguna po doon sa profile niya. 25,805 ang naitalang kaso ng pang-aabuso laban sa kababaihan noong 2017, ngunit bumaba na ito ng 27% o 18,947 noong nakaraang taon. Dagdag pa ni Macavinta, maigting ang programa ng WCPC upang mapababa pa ang kaso ng pang-aabuso sa mga kababaihan. Isa na rito ang pagpapalaganap ng impormasyon at kaukulang training para sa mga miyembro ng Women's Desk upang agad maaksyonan ang mga sumbong o reklamo. Ayon pa sa WCPC, ang mga kababaihang nakakaranas ng pang-aabuso ay maaaring magsumbong sa pinakamalapit na social worker o Violence Against Women Desk sa kanilang barangay. Maaari din silang tumawag sa pinakamalapit na police station na nakatala sa 117 o kaya mismong hotline ng WCPC sa 0919-777-7377. Pagkatapos itong maitala, isasailalim ang biktima sa medical examination at aayusin ang proseso ng kanyang kaso. Magkakandak ang ating government hospitals para sa medical exam. Pagkatapos nun, i-refer din namin iyon sa prosecution service para sa pagsampa ng kaso. Para naman sa mga kapitbahay o saksi sa mga pang-aabuso, binigyan diin ng WCPC na obligasyon nilang tumulong sa mga biktima at pwede rin sila na mismo ang humuli sa mga nananakit o nang-aabuso. Pwede po niyang i-restrain yung nambubugbog or yung perpetrator, so long na yung pag-restrain niya ng force is hindi excessive yung force na pag-inflict niya doon para maparalyze yung nambubugbog o perpetrator. Ayon naman kay Police Chief Superintendent Macavinta, hindi dapat pahadlang ang mga saksi sa pagsaklolo sa biktima kapag sinabi ng nananakit na isa lang ito away mag-asawa. So hindi mo pwedeng sabihin na huwag kayong makialam dito dahil away mag-asawa to, walang ganun. Hindi binibigyan ng karapatan ng kanyang asawa o yung kanyang kalibin para saktan ng kanyang kapartner. Aileen Cerudo, UNTV News and Rescue. Arestado ng mga otoridad ang 11 sospek sa pagnanakaw ng mga bakal at iba pang gamit ng Philippine National Railways Carmona Spur Line sa Cavite kahapon.
Batay sa ulat ng Department of Transportation, nagpanggap umano ang mga sospek na empleyado ng PNR Engineering Department. Nahuli sa akto ang mga ito na pinagbabaklas ang mga bakal at iba pang materyales ng riles at natuklasan rin na hindi lehitimong empleyado ng PNR ang mga ito. Hawak na ng mga otoridad ang mga sospek at patuloy na iniimbestigahan kung may iba pang kasabwat ang mga ito. Itinanggi ng Makati City Government ang kumakalat na balita sa social media na may meningococcemia outbreak sa syudad. Nilinaw ng City Health Department na walang dapat ipangamba ang mga residente dahil walang naitalang kaso ng naturang sakit sa Makati. Nakiusap rin ng Makati City Government sa mga netizens na maging mapanuri sa mga nababasang balita sa social media. at 36 na araw o mahigit 9 na taon na po ang nakalipas mula nang maganap ang malagim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan sa mga biktima ng malagim na krimen at sa tila madilim na hinaharap ng kaso. Hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang makamit ang katarungan, hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumal-dumal na pamamaslang. And for the news abroad, U.S. President Donald Trump visits the U.S. border with Mexico as he continued to insist his long-promised wall. Meanwhile, several hundred protesters endured an icy breeze and cold temperatures to protest U.S.'s partial government shutdown, which is stretched into its 20th day. Lena Ramos reports. U.S. President Donald Trump on Thursday visited the border point at Rio Grande in Texas, where border security personnel on site briefed him. Trump flew to the Texas border with Mexico to try to bolster his case for the wall, flanked by tearful family members of people killed by illegal immigrants and Border Patrol agents who are not receiving paychecks during the shutdown. We're not talking about only Mexico. All over the world they come in because it's a weak spot. They make it strong, but the laws have to be strong, and we need security. We need the kind of backup that you want. And they've asked, by the way, we have lists of things. What they need more than anything is the barrier, the wall. Call it whatever you want. Whether it's steel or concrete, you don't care. We need a barrier. Earlier, Trump threatened to use emergency powers to bypass Congress and get billions of dollars to pay for a wall on the U.S.-Mexico border as a partial U.S. government shutdown over the issue stretched into its 20th day. Meanwhile, several hundred protesters endured an icy breeze and cold January temperatures on Thursday to protest the U.S. partial government shutdown, which stretched into its 20th day. Most of the demonstrators were furloughed government workers who are not receiving paychecks while the government remains closed. About half of the workers who are deemed essential to national security people, such as Border Patrol agents, prison guards, and airport employees, are working without pay. Others are staying home on furlough. I'm already on a pretty tight budget. Living in DC is very expensive. Affording an apartment in DC is pretty expensive. And, not knowing how long this is going to last, I've really had to budget as much as I can and just say, okay, how do I not spend anything for weeks at a time? Because every day I don't know when the shutdown's going to end. So this is my service dog, Sasha, and I bring her to work with me every day. And one of the things that I love about my government job is that they've been very accommodating to me with my disability, and it's a lot harder to get a job in the private sector when you have a disability that is visible. Lena Ramos, UNTV News and Rescue, Texas, USA. U.S. Customs and Border Protection officers carried out a large-scale operational readiness exercise at the San Isidro port of entry between San Diego, California and Tijuana, Mexico. The drill led to a 10-minute closure of San Isidro, the busiest border crossing in the United States. Border guards stood in formation and fired tear gas in the direction of incoming traffic from Mexico.
Thursday's border readiness exercise came as U.S. President Donald Trump threatened to use emergency powers to bypass Congress to pay for a wall on the U.S.-Mexico border. 2 people were killed after a plane crashed in northern Spain. Meanwhile, 2 pilots are missing after a fighter jet disappeared in eastern France. And a drone attack killed several people in Yemen. Details in this report. 2 people have been found dead following a plane crash in northern Spain on Wednesday. The plane crash took place in Gipuzkoa in the Basque region, which was experiencing foggy conditions. Rescuers recovered the first body just 50 meters from the wreckage. The second body was recovered the following day. A Mirage 2000D fighter jet with 2 pilots on board disappeared on Wednesday in a mountainous area situated between Doubs and Jura regions in eastern France. Search and rescue operations for the aircraft and the 2 pilots were underway after debris, including a parachute, were found, though the search remained difficult due to harsh weather conditions causing fog and snow. The jet took off from the Nancy Oche Air Base and was conducting a military exercise where it was flying at low altitude before disappearing from radars. Houthi drones attack a Yemeni government military parade in Lahaj province, killing several people. The parade was taking place inside a military base in Al-Anad district when a loud explosion rocked the area. Saudi-owned Al Arabiya TV said 5 were killed and several people were injured. High-ranking officials, including Yemen's deputy chief of staff, were wounded in the attack. Continuous heavy snowfall has caused traffic chaos, closed schools, and posed a high risk of avalanches in many southern areas of Germany. Streets, cars, and trees were coated in thick snow as the flakes continued to fall in southern German states. The severe weather condition has forced authorities to dispatch more winter service vehicles to clear snow. Numerous train routes in southern Germany states, especially near the Alps, were blocked and rail tracks were completely covered by snow. Since Wednesday, the second highest avalanche warning level is in effect in the Bavarian Alps. German meteorological authorities forecast another round of wind and snow drift in the coming days and 5 to 20 centimeters of snow in the Bavarian Alps mountain ranges. 4 men went on trial for stealing a gold coin the size of a manhole cover from one of Germany's flagship museums in a daring nighttime heist using a ladder and a wheelbarrow. German authorities believe the 100 kilograms Canadian big maple leaf, once recognized as the biggest gold coin in the world, has been melted down since its theft from Berlin's Bode Museum in March 2017. Prosecutors say 3 of the suspects broke into the museum through an upstairs window and used a ladder, wheelbarrow, and rope to extract the coin from a bulletproof glass. The 4th suspect was a museum guard accused of helping them. The coin, more than half a meter in diameter, 3 centimeters thick, and made from ultra-pure gold, is one of the just 6 produced by the Royal Canadian Mint in 2007 and was loaned to the museum by a private owner. It has a face value of $1 million but is thought to be worth 4 times as much. It was recognized by the Guinness Book of World Records as the largest gold coin in the world at the time it was made, although Australia has since minted one even bigger. Kumpleto na ang top 4 Wishcoveries ng Camp Veni Saturno na maghaharap sa semifinals ng Wishcovery Season 2, The Singer and the Song. Ito ang balita ni Leslie Longbowen. Sumailalim sa intense vocal showdown ang huling 2 grupo ng Wishcoveries mula sa Caraga region ng Wishcovery Season 2, The Singer and the Song. Una nagpasiklaban sina Cyrene Sabanal at Trixie Cuadrado. Pusang siyang nagsasabi na ika'y kahati ng aking kaluluwa. Kung boses pag-uusapan, walang itatapon. Parehong maganda. So, linis na lang ng performance ang basis of my judgment. Nangibabaw si Trixie para kay Wishcover composer Veni Saturno.
sa short na coaching namin po. Kahit papaano po natutunan ko yung mag-deliver ng song na with feelings, with heart. Excellent din para kay Venny ang performance ni na Anthony Lapinig at Vingel Tingkoy. Susungkitin mga bituin para lang makahiling na sana'y maging akin ang puso mo at damdamin. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Siguro pag may nakakita dito, kung ako man iisipin ko na pwedeng-pwede silang dalawang maging recording artist. Ngunit sa huli, pinili ni Venny si Vingel. Mga sinabi ni Sir Venny na mga advices na sinabi niya, talagang sinapuso ko talaga yun kasi parang... Sina Trixie at Vingel ang pumuno sa huling 2 slots ng top 4 kasama sina Ana Marigin Sisana at Angela Mejo. Ang Wishcoveries ng 3 kampo na lamang ang natitirang maglalaban sa one-on-one showdown. Ngayong linggo ay mabubuo na rin ang top 4 Wishcoveries ng Camps Boy Christopher, Noel Cabangon at Moy Ortiz. Leslie Longboan, UNTV News and Rescue, Philippines. At yan ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Happy weekend mga kasambahay! Kayo po'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Magandang gabi!